Kaya po natin refrigerate yung ating pork para mas madali pong tanggalin yung oil. Ganyan po ang technique sa pagtanggal ng oil ng ating nilulutong karne. Para po mas healthy ang ating kinakain. Dapat tinatanggal natin itong part na ito. Ayan, tingnan nyo kung gaano siya kakapal. Imagine niyo po na yung kinakain natin na karne ay may ganyang kadaming oil. Magkakasakit po talaga tayo. Kaya kailangan tinatanggal po yan. Nakita niyo po guys kung gaano kadami ang natanggal nating oil.